Matapos ang malawakang pagbaha na dulot ng bagyong Emong at Habagat sa Pangasinan, nagsibalikan na sa kanilang mga tahanan ang libo-libong residente. Pero ang pamilya nila Nelia sa Barangay Banawang sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan, wala ng tahanang babalikan pa. Ang kanilang bahay kasi tinupok ng apoy noong kasagsagan ng bagyo at habagat. Ayon kay Aling Nelia, nagsimula umano ang sunog sa isang naiwang kandila sa altar sa loob ng kanilang bahay. Aming salamat po kay Gov na tumulong ulit sa akin. Sana pagpalain po kayo ng Diyos na marami pa kayo matulungan na hindi lang po ako. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Agad namang nakarating ang balita sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan kaya't naghatid sila ng agarang tulong para sa pamilya ni Aling Nelia. Sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, nakatanggap ang pamilya ng mga food packs at hygiene kits. Nakatakdang tumanggap din ang pamilya ng tulong pinansyal sa ilalim ng Emergency Shelter Assistance Program ng PSWDO. Layon ng Emergency Shelter Assistance Program na agarang makapaghatid ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad o sunog. Lubos naman ang pasasalamat ni Aling Nelia sa tulong na kanilang natanggap. May umalis dyan para akong balisa. Yung apo ko gusto niya maiwan, sumama din sa akin. Wala pang isang kalating oras, biglang may tumawag sa amin na nasusunog ang bahay ko. Kasalukuyang nanunuluyan ng pamilya sa mga kamag-anak. Nakipag-ugnayan na rin ang barangay sa iba pang lokal na opisina para sa karagdagang suporta. Valerie Dismaya or NG News.